A great experience with a lot of fun, learning, and adventure will always be memorable if you're with someone. Kaya't samahan nyo akong tuklasin on how GT Stoneworks will help you to achieve the looks that you are looking for. My name is Raf Cabrestante, and I'm your GT Stoneworks buddy. Let's go! Nandito tayo ngayon sa area kung saan maglalagay ng GT Stoneworks artificial grass. Kung makapansin ninyo, medyo naubos na yung grass at maputik ng area. Kasi natural grass ang naka-install dito. Natural grass will always require everyday maintenance like kailangan nating magdilig ng halaman, mag-grass out, at the same time, maglagay ng fertilizer para mas maging healthier ang grass natin. Kung busy ang isang tao, hassle yun. Ito yung sample grass na nakita natin dito sa area. Kung mapansin ninyo, malanta na yung grass. Mukhang hindi nadidiligan. Plus yung soil ay hindi na ganun ka-healthy. So, definitely, mamamatay talaga yung grass dito. Ngayon, aalamin naman natin kung ano mga preparation ang kailangan gawin sa pag-install ng artificial grass mula kay Engineer Donald. Engineer, ano po ba yung mga kailangan nating preparation para sa pag-install ng artificial grass? Unang-una po, kailangan po natin i-layout yung area na paglalagyan natin ng grass. Tapos po nating ma-layout, i-excavate po natin. Mga gano'n ka lalim po yung paghukay? Kailangan nating mag-excavate ng 8 inches. Ang composition po ng 8 inches na yon ay 5 inches na gravel at 3 inches na sand. Pagkatapos ng polyethylene sheet, ilalagay na natin yung grava. Mag-gravel bedding tayo. At pagkatapos nun ay sand bedding. So, after natin may tambak yung gravel and sand, compact na po natin using compactor. Pagkatapos po nating makompact, pwede na nating i-layout yung paglalagyan natin ng artificial grass through level bar o babarain natin kung maglalagay man po tayo ng mga slope. So, after ng leveling, pwede na po natin ikabit yung artificial grass natin. Ngayon, alam na natin ang proper procedure at installation ng artificial grass. Papakita na natin kung paano siya ginagawa. Tara! Ito yung mga gagamitin natin para sa paggawa ng drainage. Una, tubo or pipe. Itong pipe na to is ilalatag dun sa in-excavate natin para daluyan ng tubig. Ang gagawin nila dito, bubutasan sa maliliit para dun pumasok yung tubig. Pangalawa, meron tayong geotextile. Ang geotextile naman is ibabalot dun sa tubo or pipe para ma-prevent naman ang pagpasok ng mga maliliit na buhangin or lupa. Third, polyethylene sheet. Ang polyethylene sheet naman is ilalatag natin dun sa lupa para naman ma-prevent ang pagtubok ng mga ligaw na damo. Alam niyo ba, sa paggamit ng tubig ay nakatutulong para pumatag at sumiksik ang lupa.
Ito ay isang paalala mula sa GT Tip. At ngayon, ready na ang ating area para sa paglagay ng GT Turfers Artificial Grass. Nakaka-excite mga ka-GT Buddies! Sa paglatag ng artificial grass, kinakailangan ay pantay ang bawat parte nito. Pwede nating tanggalin ang excess grass gamit ang heavy-duty cutter. Para naman sa mga dugtungan, gagamit naman tayo ng joint tape and adhesive. Now, we're done to our GT Turfers project. Transforming your backyard into practice potting green, complete with a chipping area and sand trap to hold all aspects of your short game for your next big battle on the course. So let's find out. This is our sand trap area. This will provide more challenging course to our golfers. This big area is the practice potting green. This will give us an easier and friendly golf courses for our day and night practice at home. Siyempre, aside from practicing our chip shots, hindi pwedeng mawala ang ating practice driving range mat. This will help to practice a full swing golf shots even you are in your own backyard. Hi, I'm Raf Cabrestante, your GT Stoneworks buddy. Please visit our website www.gtstoneworks.com.ph or like our Facebook page at GT Stoneworks. You can also visit our YouTube channels for more updates of our latest products and services. Thank you!